ate, si Boyet po. Ay, magandang araw po. Boyfriend ko po. Magpatingin ka muna. Ang sweet sa okay na, mahal na mahal kita Hindi eh. mo muna yan. Siyempre. Ano na babalitaan mo na may iba kang lalaki kinakausap ha? Ano ba yung sasabi mo? May pagkagaling ko galing sa trabaho, diretso na ako dito sa bahay. Nagmamakangan ka ba? Eto, huwag na huwag mo akong iibutan sa ulo. Pag-ibig na nauwi sa pagsiselos, pagmamahal na naging obsesyon. Ang mga emosyong ito ay maaaring magresulta sa matinding bugso ng damdamin. Sa ganitong sitwasyon, ang matamis na sandali ay napapalitan ng away at pananakit na kung minsan ay humahantong sa karahasan. Ako si Gas Abelgas. At ako naman si Zian Ambrosio. Ito ang Scene of the Crime Operative. Dakong alas 9 ng gabi, December 25, 2022, sa Barangay San Agustin, Hagonoy, Bulacan, habang marami ang abala sa masayang pagdiriwang ng Pasko, isang tahanan ang bumasag sa katahimikan. Sa loob ng bahay ng pamilya Navarro, umalingaw ang nakayayanig na palahaw. Jenny Rose! Ano? Mga iyak na kahilig-kindig. Mga sigaw na nagmamakaawa. Nang mga sadaling yun, isang brutal na krimen ang nangyayari sa naturang tahanan. Sa ikalawang palapag, dinig na dinig ni Jasmine Navarro ang iyak ng kanyang mga kapamilya. Nasa second floor po kami ng bahay namin. Nangingi po ako ng tulong habang hawak ko po yung bagong panganak kong anak. Nagsisigaw po akong tulong sa lahat po ng kapitbahay namin. Hindi rin niya nagawang tumulong dahil sa matinding takot. Nanginig po ako sa takot noon. Hawak-hawak ako po kasi anak ko, yung dalawang anak ko po. Naisip ko rin po yun, baka pag panikin kami, pati ako idamay, pati po yung anak ko. Ilang saglit pa, biglang tumigil ang mga panaghoy at tumahimik ang kapaligiran. Ma? Jenny Rose? Ma! Jenny Rose? Nung bumaba na po kami, nakita ko na po yung mama at kapatid ko po, duguan na po. Naisip ko na po yun ala na. Kasi nung pagbaba ko po nakandusay na po Ayon kay Jasmine, ang naturang krimen nag-ugat sa di makontrol na selos. Mag-usap tayo! Kausapin mo ako! Mag-usap tayo! Ano ba? Dating puno ng saya ang tahanan ng mga Navarro. Ang inang si Teodora o Aling Dori na isang manikurista sa parlor, mag-isang tinaguyod ang kanyang pamilya. Ang bunsong kapatid naman na si Jenny Rose ay ang laging nagbibigay saya sa kanilang tahanan. Typical na araw na pag po walang trabaho. Nagsasama-sama po kaming pamilya. Pag po walang trabaho si mama, lahat po kami andun sa bahay, pinapauwi po niya. Masayaing pamilya po. Ma, huwag mong murderin yung kuko ko Papa, generous, huwag mo akong tinuturuan sa trabaho ko Dito ko kayo binuhay magkapatid, no? Ma, pagtapos ni Jenny Rose, ako naman Aba, mukhang sisingilin ko na kayo magkapatid Si mama naman, minsan lang kami maglambing Biro lang. Siyempre gusto kong nililinisan kayo. So, sali ka nga kayong dalawa dito. Ay, naku talaga. Ngunit hindi raw inakala ni Jasmine na maggugulo ang kanilang pamilya sa pagdating ng isang tao sa kanilang bahay. Mga bata pa po sila. Bata pa po yung kapatid ko nung makilala niya, nasa 16 lang po yun. Kasi nagtatrabaho po yung kapatid ko niya sa isang karinderya. Tapos po yung lalaki, namasukan po bilang boy dyan sa isang grocery. Doon po sila nag-umpisang magkakilala. Miss!
Tulungan na kita dyan sa dala mo. Ay, wag na po. Kaya ko naman. Huwag mo na akong puin. Bata pa ako. Boyet nga pala. Jenny Rose. Ang ganda naman ang pangalan mo akin. Doon na daw nag-umpisang umusbunga ang pagmamahalan ng dalawa hanggang sa ipakilala ng araw ni Jenny Rose sa kanila si Boyet. Ma, ate, si Boyet po. Ay, magandang araw po. Boyfriend ko po. Boyfriend? Kailan pa? Ma, may ilang buwan na din po kami. Nalaman na lang po namin nagpupunta yung lalaki dun sa bahay. Pinakilala na po sa amin, boyfriend daw po niya. Jenny Rose? Jenny Rose? Ano? Handa ka na ba? Oo, sasama na ako sa'yo. Tapos po mga ilang buwan, nagtahanan na po sila. Paano po nagbuntis na po yung kapatid ko? Kasi nga po bata, hindi naman po namin alam na ganun may ano na. Bata, syempre pag po bata, ano pa iisip nun, hindi pa masyadong ano. Si Jenny Rose at Boyet, dalawang kabataang nagpadala sa tibok ng puso at maagang pumasok sa isang seryosong relasyon. Ngunit sa paglipas ng panahon, doon pa lamang nila natuklasan ang tunay na pagkatao ng isa't isa. Noong una, masayang nagsama sa iisang bubong si Jenny Rose at Boyet. Pero paglaon, nagsimula na ang sigalot sa kanilang relasyon. Anong nababalitaan ko na may iba ang lalaki kinakausap, ha? Ha? Ano ba nagsasabi mo? Ay pagkagaling ko galing sa trabaho, diretso na ako dito sa bahay. Seloso po. May marinig lang po sa kapatid ko. Nagagalit na po sa kapatid ko. Tapos, bigla-bigla na lang yung sasampalin yung kapatid ko. Kaharap kami. Nagmamakumahangan ka ba? Eto, huwag na huwag mo akong iibutan sa ulo. Maniwala ka sa akin, ha? Ba? Boyet, huwag na huwag mo sasaktan yung anak ko, ha? Pinalaki ko yan ang hindi ko sinasaktan. Mabuti pa, iwan mo na lang kaysa ganyanin mo. Ha? Tandaan mo to, sinasabi ko sa'yo. Po pag nalalasing yung lalaki, sinasaktan po yung kapatid ko. Bigla na lang sinasaktan. Lasenggo po yun. Kahit ganun raw ang ugali ni Boyet, patuloy pa rin daw itong minahan ni Jenny Rose. Nagkape ka muna. Ang sweet talaga ng asawa ko. Kaya mahal na mahal kita Inumin mo muna yan. Siyempre. Talagang tama pa rin yung timpla. Talagang... Ako, inumin mo lang kaya muna yan. Oo naman. Para po kasing in love na in love siya doon eh. Yung mga panahon na yun, kaya di rin namin mapigil. Kahit na pag sinasaktan siya eh. Papawin po yung ano. Yun mong kapatid ko, uuwi na naman po sa kanya. Ganun nga po yung nila, relasyon. Away bati. Dahil sa pag-ugali ni Boyet, binalaan na rin daw ni Jasmine ang kapatid. Hindi ka ba nagsasawa dyan? Baka saktan ka niyan. Ate, humingi naman siya ng tawad. Nabigla lang naman daw siya. Ay, naku. Hindi ko alam na baka saktan ka niyan balang araw. Sabihin din po namin na mag-ingat ka dyan sa asawa mo. Baka kung hindi gawin sa iyo. Ilang taon pang nagsama ang dalawa. Ngunit noong December 16, 2022, bigla na lamang dumating sa bahay nila si Jenny Rose kasama ang kanilang anak. December 16 po kasi nagkaroon na po sila ng pagtatalo. Ngayon po umuwi po sa amin yung kapatid ko. Sa puntong iyon, desidido na raw si Jenny Rose na makipaghiwalay kay Boyet. Dito muna kami. Hindi ko na kasi kaya ginagawa ni Boyet eh. Oo naman. Dito na kayo na apo ko. Yan ang sinasabi ko sa'yo. Yung asawa mo, walang magandang maidudulot yan sa'yo na magandang buhay kasi seloso yan. Pero hindi umano tinanggap ni Boyet ang desisyon ni Jenny Rose. Kinabukasan po, pinupunta na po siya ng lalaki nung ginugulo po siya. Pinipilit po siyang umuwi dyan, bumalik sa kanya. Ayaw na po talaga ng kapatid ko. Jenny, mag-usap tayo. Wala tayong dapat pag-usapang pa, Boyet. Tapos na tayo. Dahil may iba ka na. Wala akong iba. Sawang-sawa na ako sa ugali mo. Boyet, umalis ka na. Tandaan mo itong sinasabi ko, ha? Tandaan mo itong sinasabi ko!
may time pa po na nagwawala yung lalaki sa harapan ng bahay namin. Ayun, kasi ayaw pong bumalik ng kapatid ko sa kanya. Ng mga panahon iyon, paulit-ulit raw ang panggugulo ni Boyet hanggang sa dumating ang araw ng Pasko ng taong 2022. Nung hapon po, alas 4 po, nagmamanman na po doon yung lalaki nung araw ng Pasko. Marami na pong nakakita sa kanya. Pinamanman po yung kapatid ko hanggang sa naggabi na po. Nung una po may nakakita sa kanya, pinauwi po siya. Kasi nga po yung makipag-usap ng kapatid ko sa kanya. Maya-maya po, bumabalik na naman. Tapos po, nung napansin na po niyang tahimik, kailan na pong tao araw ng Pasko. Jenny Rose! Jenny Rose! Mag-usap tayo! Jenny Rose! Mag-usap tayo! Kinakalabog po yung pinto. Gusto pong makausap kapatid ko dahil gusto niya umuwi sa kanya. Eh nung ano po, talagang din ang pinapasok. Jenny Rose! Mag-usap tayo! Jenny Rose! Jenny Rose, sabi mo! Tama na! Lasing ka! Ako dito! Lumabas ka! Sabi mo! Ano ba? Wala na tayong dapat pag-usapan pa! Hiwalay na tayo! Dumaan sa bubong, nakakiyat po siya sa bubong, sinipa pa yung bintana. Pababa po dun sa baba. Nung nakababa na po siya, nauta na po niya yung kapatid ko. Matinding pagsaselos at walang kontrol na pananakit. Ito ang itinuturong dahilan kung bakit tuluyan nang pinutol ni Jenny Rose ang relasyon kay Boyet. Sa kabila nito, walang nag-akala na ang kanyang kwento ay hahantong pala sa trahedya. Pasado alas 9 ng gabi noong December 25, 2022, naalerto ang Hagonoy Police nang humangos doon ang isang batang lalaki. Sir, tulungan niyo mo kami. Ano nangyari sa'yo? Nagusto bumalik sa pamilya ko. Saan kayo nakatira? Sa San Agustin po. Sige, Sir, Sarah. bilisan niyo. Nakausap ni ABS-CBN News reporter Zian Ambrosio, si Police Executive Master Sergeant Frederick Felipe. Ang naturang pulis ang rumesponde sa kasong idinulog ng bata. So, sir, dito sa karumal-dumal na krimen na to, pwede nyo ba pakwento yung mismong senaryo pag galing dito sa police station? Paano po nangyari? Desyembre 15, taong 2022, humigit kumulang alas 9:30 ng gabi. Nagusto bumalik sa pamilya ko. Sir, bilisan niyo po. Isang bata na anak ng isa sa biktima, ay nagsadya nga rin po dito na meron nga daw pong nangyaring kaguluhan sa kanilang lugar. Mabilis namang rumesponde sa crime scene ang mga polis at dooy dinat na nila ang mga duguang katawan ng dalawang babae at isang lalaki. Tumambad kagad sa amin ang mga duguang katawan ng biktima. Sa unang pagdating namin, 3 yung nakita namin nakahandusay na duguan. Ang buong kabahayan po na yun nagkalat ang dugo. Sa pagsisiyasat sa crime scene, nakitang tad-tad ng saksak sa iba't ibang bahagi ng katawan ang mga babaeng biktima. Isa sa kanila, may malaking laslas sa tiyan. Makikita po na talagang laslas yung kanyang tiyan, kung saan nakaangat pa yung damit niya. Gawa nun, lumabas na rin yung kanyang bituka. Habang ang lalaki naman tigbak ng dugo, nakapanghihilabot pa na may mga bitukang nakapulupot sa kanya. Sa pagsuyod ng mga tagapagsiyasat sa crime scene, ilang mahalagang ebidensya ang kanilang naitala. Pagdating naman sa ebidensya, sir, ano yung mga nandun sa crime scene na nakita niyo ebidensya? Ito yung murder weapon po, na-recover namin doon. Ito po ay isang kitchen knife na nasa humigit kumulang 12 inches ang haba. Doon sa gate po, may forcible entry po ba? Pinilit po ba pumasok nitong suspect? Bali po ang forcible entry niya doon sa second floor.
sinira po niya yung mga jelos yung bintana natin. Binasag po niya yung bintana talaga para makapasok. Kasi doon po sa pintuan sa baba, hindi po siya makakapasok dahil talagang nakasarado yung pintuan. Habang patuloy ang pagsuyod sa crime scene, nagulat ang mga pulis sa lalaking tikbak ng dugo. Meron kaming narinig na parang umubo kung saan yung isang kasamahan ko nakumpirma na yung isa sa nakahandusay ay buhay pa. Sir, may pulso ba to? Sir, gising. Sir, gising. Sir. Sa puntong yun, natukoy rin na ang naturang lalaki ay ang dating living partner ni Jenny Rose na si Boyet. Habang nag-iimbestiga na po kami, siya naman datingin na ng mga saksi na sinasabi kung ano yung mga kanilang nasaksihan. Siya pa pumatay sa nanay ko! Opo, sir! Siya po yung sumaksak sa nanay at lola ko! Dito na rin natukoy ng mga pulis na si Boyet ang suspect sa nangyaring krimen. At napagalaman din namin later on na ito pala yung salarin sa pagpasilang dun sa kanyang kinakasama at sa magulang ito. Ibang akala po namin, pati yung salarin winakasan din yung kanyang buhay. Na kung saan nadatnan po namin na yung intestine ng kanyang asawa, yung nilaslas po kasi niya yung tiyan ng kanyang asawa, pinalupot pa sa katawan din niya yung intestine nito. Sinaksak na din po niya yung sarili niya. Iyon po pala, nagpatay-patayan lang siya. Si Jasmine, matibay na witness sa kaso. Nasaksihan niya mismo ang trahedyang nangyari ng araw na yun. Doon po siya dumaan sa bubong, nakakita po siya sa bubong, sinipa pa niya yung bintana, pababa po dun sa baba. Tapos po nung nakababa na po siya, nauta na po niya yung kapatid ko. Huwag ka makialam dito! Nung daya na po niya nasaksak. Siyempre po yung mama ko sumarangga. Yung mama ko naman po yung niya, sinunod niya. Ganun po. Hanggang sa nawala na po ng buhay yung dalawa, hindi po niya pinigilan ng kasasaksak. Tila bangungutrawa ang naganap na trahedya sa kanilang pamilya. Para na po akong sa nakalaban ng langit at lupa kasi ala na po akong kagapay sa buhay. Ang nanay ko po, mabait pong ina, mapagmahal po sa mga anak. Ang kapatid ko po yun, ganun din po yung gali nun, para din pong nanay ko yun. Mapagmahal na kapatid, mapagmahal na anak. Sa post-mortem examination, ang mag-inang Teodora Lorenzo Navarro, 56 na taong gulang, at ang anak nitong si Jenny Rose Lorenzo, 28 taong gulang, kapwa namatay dahil sa mga kinamong saksak. Base po sa medical legal result at sa autopsya na ginawa sa mga biktima, ang tama po nila sa kanilang mga internal organ ang mabilisang ikinamatay ng mga biktima. Gaya na sa kanilang puso at yung sa isang biktima nga po ay yung pagkakalaslas ng kanyang tiyan na tinamaan din yung mga vital organs niya na naging sanhi ng agara nilang pagkamatay. Sa pagsusuri naman sa suspect na si Boyet Panzo. Mismong salarin po, wala siyang tinamong pinsala kahit ano pa man. Talagang nagpatay-patayan lang siya. Nagawa pa nga niya na yung intestine ng kanyang asawa ay ipatong sa kanyang sarili. Para siguro isipin namin na talagang pati siya ay patay. Kaya nga, agad ding dinala sa presinto ang naturang suspect. Do'y inamin umano nito ang nagawang kasalanan. Ikaw ba yung pumasang sa biktima? Dala po ng kalasingan, sir. Sir, nagsisisi na po ako, sir. Mahal na mahal ko po kasama ko. Nandoon pa rin yung tinatawag natin pagsisisi doon sa ginawa niyang krimen. Siya ay nagsisisi sa nagawa niyang krimen. Mahal na mahal niya yung asawa niya na yon. At mahal na mahal niya rin yung kanilang anak. Na handa siyang pagdusahan, ano man yung pagkakamaling nagawa niya. Kahit na nagsisisi siya, wala na siyang magawa.
Matinding selos raw ang nagtulak sa suspect kaya nito nagawa ang krimen. Humiwalay lamang yung biktimang si Jenny Rose doon sa salarin gawa ng hindi mapigilan nito na paglalasing kadalasan araw-araw at marami na nga silang mga bagay na hindi pinagkakasunduan. Masasabi namin na yung motibo niya ay yung dala na rin ng pagsaselos nga niya doon sa kanyang asawa. Dahil naging malapit ito doon sa kaibigan nito na isang tomboy na iniisip nung salarin na ito ay karelasyon ng kanyang dating asawa. Dahil sa pag-amin ni Boyet sa nagawang pagkakasala, sinampahan ng kasong murder ang suspect. Sinampahan namin ng kukulang reklamo ng 2 counts of murder dahil sa yung kanyang kinakasama ay hindi naman sila legal na mag-asawa, kaya murder case ang isinampa namin laban sa salarin. Sa ngayon ay nakalagak yung salarin o nakakulong siya sa Bulacan Provincial Jail na matatagpuan sa Malolos City, Bulacan habang nililitis. Sa ngalan ng patas na pamamahayag, personal akong nagtungo sa nasabing kulungan upang hingi na ang panay ng akusado, ngunit tumanggi na siyang humarap sa amin. Sa kasalukuyan, si Jasmine patuloy pa rin ang pagluluksa. Sobrang sakit po. And mabigat po sa kalooban. Kasi sa isang igla po, nawala po sila. Kasi hindi ko po inaasahan na mawawala sila. Kaya nga, nanatili pa rin ang puot niya sa dibdib. Gusto ko na rin pong mamatay siya sa ginawa niya. Sama man pong sabihin. Mabigat ang mensahe niya kay Boyet. Sana pagdusaan mo habang buhay ginawa mo sa kapatid at nanay ko. Di mo man lang inisip yung anak mo kung ano magiging kinabukasan. Para naman sa kanyang ina't kapatid. Mahal na mahal ko po silang dalawa. Sana ako lagi tayong sama-sama. Normal lang sa bawat relasyon ang magkaroon ng tampuhan at away. Pero ang pagmamahal dapat nagbibigay ng inspirasyon at kasiyahan. Sa kwento ni Jenny Rose at Boyet na naigang selos at ang masakit, ang pag-ibig na hindi na kontrol na uwi sa isang mabigat na krimen. Kaya nga ang isang babae na dumaranas ng pang-aabuso mula sa asawa o partner, dapat wag nang hintayin umabot pa sa trahedya ang sitwasyon. Sa mga nakakaranas ng physical abuse, pwede agad dumulog sa barangay o pulis upang maagapan at mapigil ang mas malalang pangyayari. Hanggang sa susunod na dokumentadong pagsisiyasat, ako si Zian Ambrosio. At ako naman, si Gas Abelgas. Magandang araw sa inyong lahat.